shops na nagbibigay ng personal care services ay may ginagampanang papel sa ating buhay. Ang mga ito ay essential services na kailangan natin para mas makagalaw ng mabuti at mas guminhawa ang ating pakiramdam sa mga pang-araw-araw nating gawain. Bago ang quarantine, sigurado ako na lahat tayo ay may kanya-kanyang mga routine at regimen ng pag-aayos ng ating mga sarili. Kung may kumpiyansa tayo sa ating sarili, mas madali sa atin gumalaw at magtrabaho. Nang dumating ang enhanced community quarantine, ang ganitong mga lugar ay hindi na natin napuntahan sapagkat ang mga bukas lamang ay ang mga lugar na nagbebenta ng essential goods katulad ng pagkain. Dahil dito, hindi na rin natin masyadong na-prioritize ang ating physical wellness. Lahat tayo ay tila napunta sa survival mode noong height ng pandemyang ito at nakatutok sa tanging kaligtasan natin at ng ating mga pamilya. Kasama sa new normal ay ang unti-unting pagbubukas natin ng ating ekonomiya at bahagyang pagluwag ng community restrictions. Kasama na rin dito ang pagbubukas ng mga personal care services upang magserbisyo sa ating mga kababayan. Siguradong meron tayong mga pag-aalinlangan kung ligtas ba pumunta dito. Upang ibahagi po sa atin kung ano-ano ang mga measures na ipinapatupad ng ating mga personal care services providers, kasama po natin ngayon sila Mr. Marco Pascual, President of Bruno's Barbers, at si Ms. Andrea Zulueta Lorenzana, General Manager of Piandre, mga eksperto sa sektor na ito. Ibabahagi po nila sa atin kung paano tumutulong ang mga kabilang sa kanilang sektor sa pagsisiguro ng physical wellness ng bawat individuals na makikinabang ng kanilang mga serbisyo, and kung paano po nila nasisiguro na ligtas ang kanilang mga customers sa kanilang mga establishments. Mr. Marco Pascual will share about the mindset, the psyche, and the unbreakable relationship between barbers and their clients amid strict physical distancing, while Ms. Andre Zulueta Lorenzana will enlighten us on the recommended protocols for salon services such as hair coloring, manicure, pedicure, threading and waxing, foot spa, and massage. So, good afternoon po, Mr. Marco Pascual and Ms. Andrea Lorenzana. Good afternoon, Yusek. Good afternoon po, Yusek. Good afternoon. Thank you very much po for accommodating our invite para makapag-share lang po tayo ng impormasyon sa ating mga televiewers. So, we'll start off with the discussions and have your presentations para po sa mga impormasyong maaring maibigay natin sa ating mga kababayan. So we'll start with Mr. Marco Pascual of Bruno's Barbers, and then we will have Andrea Lorenzana of Piandre after Mr. Marco Pascual. Mr. Pascual? Yes po. Good afternoon po, Yusek. Sige, Mr. Marco, you can already proceed with your presentation. Okay po. Well, ang sa amin lang naman po, no, as a barber shop, and also I guess I can speak for the barber shop industry. Sorry po, Yusek, wala po akong presentation, pero ang masasabi ko lang po kasi about our industry is ang barbering po, by the very nature of barbering po, is medical po in nature in the past pa ho, no. In fact, yung barber pole po, for example, symbolizes po yung bloodletting. Kaya nga po ang kulay po ng barber pole ay may pula, tapos yung blue po nilagay po sa barber pole para lang po to differentiate po from medical practitioners. So, dati pa ho, even before the pandemic arrived in the country, ang barbershop industry, and kami po as Bruno's Barbers, had all the hygiene and sanitation protocols in place. Kaya nga po, kung mapapansin niyo po dati, kung pupunta po kayo sa mga barbershops, pagpasok niyo pa lang po, amoy alcohol na po, no? Ang barbershop. So, noon pa man, meron na ho kaming mga alcohol, yung pagsasanitize po namin ng mga tools po. And at the same time, yung pagsasanitize ng mga tools, yung paggamit ng alcohol, and of course all the hygiene and sanitation protocols that have been in place in the past. In fact po, before pa nga ako ng pandemya, gumagamit na po kami ng mga masks, ng mga face masks sa mga iba-iba naming mga services.
Pero siguro po, ang pinaka-importante po na gusto ko pong sabihin is beyond all these protocols that have been set forth by the DTI, which Miss Andrea will be explaining po mamaya, ay itong mindset and psyche ng relasyon po ng barbero at ng kanyang kliyente. Or should I also include the stylists po, no? yung relasyon po nila. Tulad po ng sa amin, yung mga ibang kliyente po namin, since bata pa po sila, kliyente na po namin, naging tatay na po sila, yung tatay po naging lolo na po ngayon, and generations po of these men have been with Bruno's Barbers, no? And I think it's the same for the stylists and the salons. Ano po ang gusto ko pong sabihin po tungkol dyan? I think that in itself po is very important because yung mindset po ng aming mga barbero is there, and the mindset po ng pag-aalaga sa kanilang kliyente ay nandun dati pa. At dahil po doon, syempre dahil hindi lang po ang tingin ng aming mga barbero ay isang kliyente, kung hindi parang kaibigan at matalik na kaibigan at minsan parang pamilya pa ho. Dahil halos kung magpagupit, mahina po siguro ang 3 linggo kung magkita ang isang kliyente at ang isang barbero. At very, very close na po. In fact, minsan mas madami pang alam ang barbero tungkol sa mga sikreto ng mga aming kliyente po. No? So, I think that mindset alone brings about the trust and confidence of the clients and yung pag-aalaga po sa kanilang sa kanilang kalusugan po, especially ngayon sa oras ng pandemya po. And I think po yan po dapat siguro ang magandang maintindihan ng mga kliyente na itong relasyon po ng barbero at ng kliyente, ang stylist at ng kanyang kliyente ay nangunguna po beyond the hygiene and sanitation protocols that have been in place. Of course, importante po yan para we can continue to remind our people and our clients about this. And but I think mas importante po yung mindset po ng ating mga tao. Thank you very much, Mr. Marco Pascual ng Bruno's Barber. So, magandang hina-highlight ni Mr. Pascual, no, yung talagang bond na which is really true. Ito pong mga trust na binibigay ng ating mga kababayan sa kanilang mga barbero. No? Sabi nga ni Mr. Pascual, minsan mas alam pa nila yung mga secrets ng kanilang mga kliyente kesa dun sa mga asawa ng mga kliyente. So ito po ay napakahalaga dahil dyan po sa trust na yan. Yan po ang ibinibigay ng mga kababayan sa ating barberya. Kailangan tumugon ang ating mga barberya at mga salon para naman ipakita na they can be trusted at mapapatupad nila yung protocols para sa minimum public health standards so that their customers will be safe when they go to their establishment. So, thank you for that, Mr. Pascual. And now we go on to Miss Andrea Lorenzana from P&Dre para naman po siya ang makapagbigay ng kaunting impormasyon. Andrea? Ngayon po sa lahat, maraming salamat sa DOH at kay USEC na nagbigay pagkakataon sa amin mag-present ngayon. Maging 2 weeks, mahigit 2 weeks na po bukas sa mga salon at barbershop. At makikita po namin na I'm sure many people are thankful that after almost 3 months ay nagupitan na sila. So thank you to the DTI, DOH, and our LUs for allowing us to open slowly and safely. I wanted to show you some photos of our new normal in P&Dre. Ito po ang salon namin ngayon. Makikita niyo po na ang physical distancing at 30% capacity ay siguro next slide po. Talagang malalayo ang mga silya sa isa't isa at hindi talaga napupuno ngayon ang aming salon. Okay. Next slide po. Well, I wanted to show kasi some of our disinfection areas na naayon sa standards ng DTI. Dito namin hinuhugasan at nilulublob sa disinfectant ang mga tools. Yan, pagkatapos ng bawat client para makasigurado tayo na safe ang ating ginagamit for each client. I wanted to show po, I think my presentation isn't playing, but anyway, I wanted to show you our different health declaration forms. Meron kaming QR code sa aming front desk at meron din kaming alternate forms of payment kagaya ng credit card at GCash.
Gusto ko din ipakita ang aming uniform at PPE na naayon sa mga guidelines na ibinigay ng DTI. Simple lang ang uniform namin, may face mask, face shield, hair cap, and closed shoes. Walang watch o bracelet para hindi sagabal sa paghuhugas ng kamay. Ang mga staff namin ay nakakahinga at komportable sa bago nilang uniform at nakakakuha sila ng maayos. Naging experience lang namin dito sa new normal ay pagkagaling sa labas, nagpapalit ang aming salon staff dito sa uniform na to. At kung dati ay labas-pasok sila sa salon, ngayon ay nagbabaon na lang sila ng pagkain kaya hindi na sila masyadong lumalabas. Actually, hindi talaga sila lumalabas once nakapasok na. Nakikita din po namin na mas mainam na nakakahugas sila ng kamay bago at pagkatapos ng bawat kliyente. Ito po din ang typical client namin sa salon. So, naka-face mask, tapos kung magpapagawa ng shampoo ay naka-face shield. Madalas rin ay nakikita namin na nagdadala sila ng sariling water bottle at snack kasi ipinagbabawal na din ang pag-serve ng drinks at pagkain. Sa picture na to, nilagay na din ang kanyang bag sa isang plastic na ayon sa DTI standards. Ngayon po, medyo madami nang nagawa naming gupit at nasanay na sa new normal ang aming staff. Ang mga kliyente namin ay pumunta ay feeling safe na din dahil siguro nakikita nila ang disinfection procedures at siguro na-miss nila na pumunta sa salon. Kaya lang, limited haircut pa din ang pwedeng gawin sa amin. At sa totoo lang po, maliit lang din ang presyo ng haircut kung ikumpara sa ibang services ng salon. Kaya kagaya ng mga branch namin na nasa mall ay hindi talaga sapat para ma-cover ang aming overhead expenses. Kung tutuusin ay 10 to 20% lang ang contribution ng haircut sa aming total services. Kaya hinihiling namin sana sa gobyerno na payagan na kami gumawa ng ibang services na naayon din naman sa mga naunang guidelines na ibinigay sa amin ng DTI. So, gusto ko lang ilarawan ng mga services na maaari na sana namin i-offer sa aming mga kliyente kung papayagan po kami ng DTI. So, ito po is sa pagkukulay, marami na po kaming nakikitang mga client na naglabasan na talagang kanilang puting buhok at gustong-gusto na nila magpakulay sa kanilang hairdresser. Kung makikita ninyo sa picture na to, parang gupit din ang distancing niya. Actually, sa pag-apply ng kulay, 15 minutes lamang. Pagkatapos ay iniwan din ng client for 30 to 45 minutes. Tapos binabalikan ulit for shampoo and blow dry na parang gupit din. Here's a photo of our staff doing hair treatments. Parang pareho din po ang distancing sa gupit, sa likod at sa side lang ang operator. We also feel kasi that most hair services have these same steps. For manicure, I'm sure madami na talagang gustong-gusto na magpa-manicure. At sa tingin ko po, yung manicurista ay ang pinakamaselan na personnel sa salon dahil alam nilang responsibilidad nila na mag-sterilize at mag-sanitize for each client. Sa new normal, halos wala po ako nakikitang bago na procedure na kailangan gawin kung hindi siguro bago magsimula ay hugasan lang ang kamay ng client for more than 20 seconds, which is for sure more than 20 seconds. Kagaya din ang paghugas natin sa paa bago mag-pedicure. Here's a picture of ang nagpo-foot spa na medyo malayo na din po ang distancing ng operator at client. Ito din ay isa sa mga bestsellers sa salon namin na hindi pa namin nagagawa ngayon. So, ayun po, sa loob ng 2 linggo, nakita po namin sa industriya kung gaano kabilis mag-adapt ng mga hairdresser and barbers na sanay na sa ganitong klaseng procedures. Ngunit dahil haircut pa lamang, actually, hindi po lahat ang nakakapasok pa din. 80% pa din ng aming salon personnel is still hindi pa nakakapasok. Yun yung mga manicurista, therapists, at estheticians. Hindi pa nakakatrabaho. Kung kaya't we're appealing talaga po na sana payagan na kami ng IATF and ng DTI and DOH na mag-offer na ng ibang services sa lalong madaling panahon. Maraming salamat. Maraming salamat, Marco and Andrea, for giving us a picture of how you ensure that your establishments abide by our infection prevention and control protocols. Kindly stay with us as we will still discuss some questions later for the benefit of our viewers.
Kasama din po natin ngayong araw na ito si Mr. Michael Indon, Education Manager of L'Oreal Philippines, na magbabahagi sa atin kung paano tumutulong ang L'Oreal Philippines sa mga salons and barbershops sa pag-intensify ng health and sanitation protocols for personal care establishments. He will be discussing the programs and services for health and education of their employees, migration to social e-commerce, and the activities L'Oreal Philippines and their partner salons have done in support of the DTI and the Department of Health. So, Mr. Michael Indon, good afternoon po sa inyo. Yes, magandang hapon, Yusek, and sa lahat po ng viewers natin sa araw na ito. Thank you for the opportunity for inviting L'Oreal to share to our fellow Filipinos kung ano po yung mga tips na aming naibabahagi at patuloy na binabahagi sa ating mga salons and barbershops moving forward to this new normalcy. Sa loob po ng mahigit na 110 years, L'Oreal has been a strong partner of salons and barbershops. And now, more than ever, kami po ay more committed to this community during this challenging time and the next phases to follow. Isa po sa mga core values ng L'Oreal is education. At ngayong karamihan ng salons at barbershops ang unti-unti na nagbubukas, L'Oreal Philippines is mobilizing all our efforts to provide education sa tatlong paraan po. Number 1, education on safety of hairdressers and their clients. Number 2, educating on new business models. And ang pangatlo po ay ang education on wellness. So let me start with our tip number 1. Simula po noong April, L'Oreal has been doing online trainings to stylists, barbers, and salon owners in the whole of the Philippines. Ginabayan po namin sila sa nilalaman ng DTI guidelines on the minimum health protocols for barbershops and salons na kung saan ang layunin po nito ay maprotektahan ng mga hairdressers ang kanilang mga sarili at ang kanilang mga kliyente. But besides the DTI guidelines, patuloy din po ang aming online trainings para ma-review ang ating pong mga salons and barbershops sa mga protocols na matagal na rin po nilang ginagawa bago pa rin po dumating ang pandemic sa ating bansa. Also, nung nakarang linggo, we were so privileged and to have the opportunity to get DOH Yusek Vergere sa health implications ng naturang guidelines ng DTI through a live stream in FB. Sa ngayon po ay naibahagi na namin ang mga importanteng impormasyon sa higit kumulang 100 or more salons and more than salons and barbershops. L'Oreal created quick 1-hour services that clients can avail to answer their hair coloring and hair treatment needs. Again, through our online education, we have trained stylists and barbers with the Glow Dry, Concealer, Revive and Hydrate services in which once ang location po ng ating mga salons is already at MGCQ and other hair services will be allowed, they can offer this to their clients. Tip number 3, besides the 1-hour services, we also encourage salons na sumubok ng mga alternative revenue streams. Lalo na po ngayon na kung saan ay reduced ang salon capacity at limitado ang mga hair services. Isa na po dito ang social commerce. Ito po ay isang perfect platform para madagdagan ang profit ng salon but still we are respectful sa government restrictions. Maaari pong gamitin ng mga salons ang social commerce para masiguro na that they keep in touch with their regular clients and mabigyan po sila ng access to professional home care products para mapanatili pa din ang healthy at nourished hair at the comforts of their home. We also encourage ang mga kliyente po ng ating mga salons at barbershops na bumili ng kanilang favorite home care treatments by the social commerce in between their salon visits. Ang kailangan lang po nilang gawin
ay hanapin ang FB page or tawagan ang contact number ng kanilang paboritong salon or barbershop at maaari na po silang mag-order na kung saan pwedeng ma-deliver sa kanila ang kanilang mga produkto. Ang isa pa pong kagandahan ng social commerce, ang isang salon po ay maaaring mag-alok ng mga vouchers, hair color services vouchers at ang mga discount coupons to their clients, and with this ay nababawasan po or we are promoting cashless transaction. And also with this, pwede rin po magkaroon ng reservations bago magpunta ng salon, still to promote physical distancing. Tip number 4 na ibinibigay po natin sa salons and barbershop is education for health. Isa pa rin pong suporta at tulong na aming ibinabahagi through education is meron po ang L'Oreal na free application na maaring ma-download sa cellphones or sa mga laptops na mga stylist. Ito po ay tinatawag naming 15-minute coach na magbibigay po ito ng mga simpleng exercises sa ating mga stylist para po mapanatili ang kanilang physical well-being. And for our tip number 5 naman po, as of today, ay patuloy pa din po ang pag-educate ng L'Oreal sa mga salons and barbershop sa buong Pilipinas. And if you are interested to get to know yung mga napag-usapan ko po a while ago, please wag po kayong mahiya to reach out to your L'Oreal sales consultant and your education team. Maraming salamat po. Napaka-comprehensive at saka naibigay naman talaga ang mga efforts ng ating ng L'Oreal Philippines para makatulong dito sa response natin for this transition to new normal para sa ating mga kababayan. So bago po tayo magtapos, hihingan po natin ng mga mensahe ang ating mga naging bisita, si Mr. Marco Pascual, Miss Andre, tsaka si Mr. Michael Indon para po sa mensahe sa mga kasama nyo sa industriya para po naman sila ay magkaroon ng inspirasyon na panatilihing safe and protected ang lahat sa COVID-19, especially yung mga customers nyo po na pumupunta sa inyong mga establishments. Maybe we can start with Miss Andrea. Okay, thank you so much for this opportunity. To our fellow salon owners and hairdressers, many things in the new normal are actually things that we've been doing for some time. But many other things are the gold standards for sanitation and disinfection, as it should be for something siguro as personal as and as intimate as a beauty salon. Thankfully, with all credit to the IATF, the guidelines are doable and not as expensive as we thought and very reasonable na maaring gawin ng kahit na ordinaryong salon. So, sana po sa ibang salon owners magbukas na kayo kasi dapat sama-sama po tayo together and kayang-kaya natin to, kapit lang po. We can all overcome this if we work hard together. Thank you, Miss Andrea Zulueta Lorenzana from Piandre. Mr. Marco Pascual, may we have your message, please? Salamat ulit po, Yusek, and salamat po sa pag-invite po sa akin. I think simple lang ang gusto kong sabihin. Yung mga barbero po, ang barberong Pilipino po ay isa sa pinakamagaling na mga barbero sa buong mundo. And I'm very proud of them. In the 30 years that I've been in the business, that we've been in the business, I've seen that. Madami po sa ating mga barbero, kinukuha po sa mga ibang bansa tulad ng Australia, tulad po ng mga Grand Cayman Islands, Canada, and other parts of the world po para po silang kasing galing din po ng mga healthcare frontliners po natin, ng mga barbero po natin. Unfortunately, siguro ngayon lang po sila nabigyan ng pansin, no? And I'm very proud of our Filipino barbers. And I think just because of that, babalik ulit po ako sa relasyon po ng kliyente at ng barbero. Malakas na malakas po iyan. Ako na lang po mismo, bago po ako magpakasal, isa po siguro ako sa, parang ang gusto ko po siya, puntahan po ang aking barbero bago sa seremonya ko po dahil araw ko po siyang nakasama at sana po parang parte na po siya ng pamilya ko. And I think just because of that, yung mindset po na ulit niyan, despite all the health protocols, no, of course, nandyan po yan, tulad ng sabi ni Miss Andrea, it's there and it's good. It's good also for everyone to be constantly reminded
but yung mindset and psyche is always there. And of course, ayaw namin pong pilitin ang publiko na pumunta sa aming mga barbershops at sa mga salons dahil syempre, pero may public health issue po ngayon. Pero ang gusto ko lang po sabihin, kung sakali po sila ay handa na, handang-handa na rin po ang mga barbero at ang mga stylist nyo sa buong bansa. Maraming pong salamat. Thank you very much, Mr. Marco Pascual of Bruno's Barbers. And now we have Michael Indon from L'Oreal. Thank you, Yusek. Our community and its bounce back remains at the heart ng aming pong mga efforts during these challenging times. But the power of education ang nagbibigay daan po sa L'Oreal para makapagbigay ng support and solidarity to the community we have loved and supported all of these years. L'Oreal Philippines is a committed partner to our salons and stakeholders like the Department of Health and Safety, to the industry and Filipinos nationwide. Maraming salamat po. Maraming salamat po sa inyong lahat. Napakalaking bagay po ng naiaambag nyo sa ating sektor sa pagtugon ng ating bansa sa pandemyang kinakaharap nating lahat. Para naman po sa case bulletin natin, narito ang latest para sa araw na ito. Makikita po sa inyong mga screens na mula sa laboratory submissions kahapon na na-validate as of 4 p.m. today, meron po tayong 357 fresh cases na nadagdag sa ating talaan, kung saan 159 ay mula sa National Capital Region, 141 ay galing sa Region 7, at 57 ay mula sa iba't ibang rehiyon ng ating bansa. Para naman po sa late cases, nakapagtala tayo ng 113 cases na ang mga resulta ay lumabas mahigit 3 araw na ang nakalipas, ngunit ngayon lamang po na-validate dahil ngayon lamang naibigay ng mga laboratory sa Epidemiology Bureau. Sa mga late cases na ito, 66 ay galing sa National Capital Region, 4 ay galing sa Region 7, at 43 ang galing sa iba't ibang rehiyon. Ang total confirmed cases po natin as of 4 p.m. today, June 24, ay 32,295, kung saan ang nadagdag sa araw na ito ay 470 cases. Sa total confirmed cases natin, meron tayong 214 na nakarecover, kaya ang total recoveries natin ay 8,656. Sa deaths naman, meron po tayong nadagdag na 18, kaya sa kasalukuyan ay nasa 1,204 ang total deaths na ating naitatala. Mataas ang bilang ng mga kaso natin sa mga nakalipas na araw. Upang lalong maintindihan kung ano po ba ang ibig sabihin ng mga numerong ito, aming ipapakita kung ano ang ibig sabihin ng mga ito. Bagamat tumataas ang mga kaso, we can see that based on our data from June 23, 96.2% of the cases are mild cases. Samantala, only 0.5% ang severe cases at 0.1% ang critical cases. Ibig sabihin, mataas ang porsyento na makaka-recover tayo sa sakit na ito. Mataas man ang mild cases, let me remind everyone that we can never be complacent here. Habang wala pa pong bakuna para sa COVID-19, siguraduhin natin na hindi natin ito maiuwi sa ating bahay at maihahawa sa ating mga kapamilya. Importante pa rin po ang palagiang pag-ugas ng kamay, disinfection and sanitation, and physical distancing. Ito naman pong graph na makikita natin sa inyong mga screen ay ang National Epidemic Curve as of yesterday, June 23, 2020. Makikita natin dito na bagaman tumataas ang mga kaso sa ating bansa, ang pagtaas naman nito ay gradual at hindi biglaan. Ang ibig sabihin po nito ay nakakayanan natin ang ating current health system, ang pagtaas ng mga kasong ito. Ang national daily number of cases na makikita sa blue bars ay nag-stabilize na rin. Atin pong ine-expect na tataas pa rin ang kaso habang unti-unti po nating binubuksan ang ating ekonomiya. Bahagyang niluluwagan ang community restrictions at patuloy na tumataas ang ating testing capacity.
Ngunit ang pagtaas ay hindi umaabot sa punto kung saan ma-overwhelm ang ating health system. Sa may dulong bahagi po ng graph na ito ay nakikita natin na tila pababa na ang bilang ng mga kaso. Ngunit gaya po ng lagi naming sinasabi, ay maaring tumaas ito sa mga susunod na araw dahil maaring hindi pa lamang naire-report ang ibang mga kaso. Ito naman pong susunod na graph na ipapakita natin ay ang epidemic curve sa iba't ibang lugar sa ibang bansa, sa ating bansa. Makikita po natin dito na ang national curve ay ang blue line, ay gradual ang pagtaas, sinyales na hindi natin na-overwhelm ang ating health system capacity. Makikita din po natin ang National Capital Region at mga karatig lugar na dito o yung yellow na linya na nagsastabilize na rin po. Ibig sabihin, hindi po biglaan at malaki ang pagtaas ng mga kaso. Ang green na linya o yung linya para sa Visayas, makikita natin ang pagtaas ng mga kaso. Dito po pumapasok yung mga kasong nare-record natin mula sa Region 7 and 8. Nangangahulugan po ito na tumataas ang mga kaso sa kanilang lugar at kailangan po nating ituon ang ating atensyon sa lugar na ito upang mapigilan pa ang paglobo ng mga kaso at hindi natin ma-overwhelm ang health system sa mga nasabing lugar. Ang mga lugar kung saan tayo nakakakita ng emerging hotspots o lugar kung saan dumadami ang kaso ay ang Cebu City, Cebu Province, Ormoc City, Southern Leyte, Leyte at Samar. Hindi pa po ganun karami ang mga kaso sa mga nasabing lugar. Ngunit nakikita na po natin na mas mabilis nang tumataas kumpara po sa ibang mga lugar. Kaya naman agarang nagbigay ng tulong ang national government upang maagapan ang pagkalat ng virus. Tayo'y nagpadala ng mga kagamitan to ramp up the testing capacity of Cebu Province and required the strict implementation of our public health standards with the help of the local governments and the National Task Force in these emerging hotspots. Ito namang pong susunod na graph na ipapakita natin sa inyong mga screen ay ang number of daily tests at positivity rate sa ating bansa. Ang graph na ito ay nagpapakita na dahil sa mas marami na tayong tinetest, ang positivity rate natin ay patuloy na bumababa na. As of June 20, 2020, nakagawa na po tayo ng total of 594,499 tests, kung saan 86,191 ay nagawa nitong linggo lamang. 12,348 ang average test na ginagawa araw-araw sa nakaraang 7 araw. Sa lahat po ng tinetest, 37,776 ang nagpositive na equivalent sa 6.9% positivity rate para sa buong bansa. Ito ay sinyales na maaring ang testing na ginagawa natin ay sapat at ang transmission ng virus ay nababawasan na rin. Ang next graph po na ipapakita natin ay ang Time Varying Reproduction Number sa Pilipinas o yung ating tinatawag na R0. Nasa graph na ito ang reproduction number or R0 na ating napag-usapan na po sa mga nakaraang media forum. Tinutukoy ng reproduction number ang bilang ng secondary cases na nahawa mula sa isang confirmed case. Halimbawa, nung simula po ng pandemya sa ating bansa, ang ating reproduction number ay nasa 2. Ibig sabihin, ang bawat confirmed case ay nakakapanghawa ng 2 pang tao. Sa kasalukuyan, ang reproduction number para sa buong bansa ay malapit na sa 1. Magandang balita po ito sapagkat ibig sabihin ay mas kaunti na ang nahahawa bawat sa isang kaso. Ngunit bagaman bumababa na ito kumpara sa simula ng outbreak, kailangan pa ring ipatuloy ang ating pag-iingat lalong-lalo na't binubuksan na natin ang ating ekonomiya at less strict na tayo sa quarantine restrictions. Sa pamamagitan ng ating minimum health standards at kabuuang strategy ng trace, isolate, test and treat, ang hangad o goal natin ay umabot ang reproduction number to less than 1 upang tuluyang mawala ang COVID-19 sa ating bansa.
Nais din po nating linawin na bagamang magandang indicator din ito upang sundan ang transmission o pagkalat ng COVID-19 sa ating bansa, meron pong delay ito. Dahil binibilang o computed ang reproduction number gamit ng symptom onset o kung kailan unang nagkaroon ng simptomas ang may sakit, hindi pa kasali sa computation ang nakaraang 14 to 16 days, buhat ng ito ang incubation period ng COVID-19. Kaya't kailangan po natin itong ma-interpret ng maayos at isaalang-alang ang delay na meron dito. Para naman po sa huling graph na ipapakita natin, ito po ay regarding the deaths o bilang ng mga pumanaw mula sa COVID-19. Nakikita naman po natin na may improvement at malinaw na pagbaba ng deaths mula sa COVID-19. This is an encouraging sign para sa atin dahil bagaman tumataas ang bilang ng mga kaso sa iba't ibang lugar dito sa Pilipinas, kinakaya po ng ating health systems at kakaunti na lamang ang pumapanaw mula sa COVID-19. Kasabay nito ang patuloy na pagbaba ng ating case fatality rate o ang proportion or bahagi ng mga nahahawa sa COVID-19 na namamatay mula sa naturang sakit. As of June 23, ang case fatality rate ng Pilipinas ay nasa 3.73%. Hindi po ito nalalayo sa case fatality rate ng ASEAN na 2.94% at higit po itong mas mababa sa global average na 5.22%. Maganda rin po itong indikasyon na kinakaya po ng ating healthcare system na bigyan ng sapat na medical attention ang mga may COVID-19. We hope that in today's topics, we were able to shed light on some of your questions on our guest establishments so you can once again enjoy some of these personal care services and guide you accordingly on your next visit. We also hope that we have given you a clearer picture of where we are in this battle against COVID-19. Nakikita po natin ang pagdami ng mga kaso sa labas ng Metro Manila na tinututukan na po ng ating pamahalaan upang mabigyang lunas ang pagkalat palalo nito. Habang tinutulungan po natin ang ating ekonomiya na makabangon mula sa lockdown, huwag po nating kakalimutan na may virus pa rin po tayong kinakalaban. Lahat po tayo ay kasama sa solusyon. Each one of us is called to be part of the solution by remaining vigilant and mindful of the health and safety protocols that we need to constantly follow. This way, we can all work together in ensuring that we remain safe and protected from the virus. Let us be responsible for ourselves, for our loved ones, and for all the members of the community. Iyan po ang true essence of being a bayani at tunay na bayanihan laban sa COVID-19. Bago po tayo magwakas ngayong hapon, nais po naming ipaalala na ugaliing mag-fact check. Samot-sari pong articles at social media post ang kumakalat online. Kaya bago po tayo mag-share, tumingin muna tayo sa verified at legitimate sources upang masigurong tama ang impormasyon bago natin to i-share. Tandaan po natin, buhay at kaligtasan ang nakasalalay sa bawat click at share natin sa social media. Maging mas maingat sa pagpapakalat ng impormasyon, lalong-lalo na sa ganitong panahon ng pandemya. Para po sa mga karagdagang health tips, puntahan lamang po ang Healthy Pilipinas website at ang Healthy Pilipinas Facebook page. Makakatiyak po kayo na ang mga tips at advisory sa website at Facebook page ay tama at kapaki-pakinabang. Maraming salamat po sa inyong lahat. Mula po sa Kagawaran ng Kalusugan, binabati din namin ng maligayang anibersaryo ang lungsod ng Maynila. Mabuhay po kayo, mabuhay po ang mga Pilipino na patuloy na lumalaban sa COVID-19. Tandaan, together we can be the solution. Together we can beat COVID-19. Sa bahay nagsisimula ang kaalaman at paghahanda. Kasabay ng muling pagsisimula natin ay ang bagong pamumuhay para sa ikabubuti ng lahat. Sundin ang mga panuntunan ng inyong lokal na pamahalaan at lugar na pupuntahan. Sundin palagi ang physical distancing.
Pag-uwi, maghugas ng kamay at ihanda ng mabuti ang mga ilulutong pagkain. Kapag may nararamdaman, katulad ng mga sintomas ng COVID-19, kumonsulta sa doktor online gamit ang mga iba't ibang paraan ng telemedicine upang hindi na muna umalis ng bahay. Kung hirap huminga, magpakonsulta ka agad sa pinakamalapit na health facility. Maaari ring tawagan ang inyong Barangay Health Emergency Response Team o BHERT. Ang mga kapamilyang may kasalukuyang karamdaman at mga nakatatanda ay dapat mas ingatan. Kung may nabago man sa aming buhay, ito ay ang pagdudobleng ingat para mapangalagaan ang isa't isa at ang kapwa. Dahil ang natutunan sa bahay ay sandata para sa new normal.